Dito tayo sa Balungaw. Okay, so solo muna kasi parating pa lang yung iba. So dito ako sa may entrance ng tinatawag nilang E3 E3 Trail. Okay, yung natatandaan ko lang na pangalan dito is yung water flow ata yan. Ay, grabe, bigla ating katawan ko na naman. Okay, so hirap muna pads, nakaklits ako ngayon, hopefully hindi ako sumemplang. So meron na akong knee pad pero manipis. Okay, let's go. Hindi muna ako akit dun sa taas. Diretso muna ako dito sa water flow. Dito. Ha? Parating pa lang. Ano yung dalat? Ay, bangin. Oh, madulas ah. Position. Hopefully.
Hey. Bakit taas ng camera ko? Hey, karating mo? 40. Ha? 40. Eh, 14 rin to eh. Oh, Oo. yung 40 na yan. 14 kon to. Tinimbang ko lahat ng bike ko, nasa 14 eh. Yung pulsos ang 15. Glory ko yung downhill bike. Sila mga bigat. Wala. Ayan. Dito? Dito. Test mo muna ha, bago ka bumaba. Saan? Dito? Pagbawa mo dyan. Ay, grabe. Grabe siya. Wow. Ha? Dito na lang ako. Wah. Ah, sumapit pa yung pedal ko. Fast. Yung ito medyo dito. One pulse move. Parang kinabahan na. Parang kinabahan agad ako. Malambot pa yung ginawa nilang lupa. Kaya nga sumiserve lang. Hindi slow. Sabagay, kung alanganin, Dab. baba. Sige. Hindi pa pila yung ano nila. Pino. Ha? Pilipino. Baka bigla akong nakaklip eh. Oo. Alright. Wow. Bakit? Ay.
kawayan. Ito ang kakahoy na. Putol yung mounting ko.